What is it? It says knock knock. Pangwata kami kumakain. Alili, sir. Baka kanyang muna. Baka kanyang muna. Alright. Pala yan. Ready na lang, sir. Sir, dahil po lagyo yun? Rents. Kapansin ka na, so we have 2 chairs Kenny, but mostly curbside. Yes, sir. Kaya nga lang. Tapos, mamawas natin itong mga advance order, i-pick up na natin kaya atad ko lang. So nala rin bestseller tamo sir, nano la rin Sir, kang coffee, ini white mocha, Spanish latte, tapos kang tea, ating kaming strawberry hibiscus, tapos initang BBC blend. Kumbaga, BBC blend. Your own? Yes, sir. Tapos ating kami rin horchata, sir. Ini sir ka rin kids, ating kami mo rin BTC or better than Shakey. Better than Shakey. This is our table for today. So coffee taste testing tayo. Yes, one of their best seller, yung kanilang strawberry horchata. And Okay. syempre, akin yung strawberry hibiscus. Hibiscus. Wow. Very milky. Para siyang almost vanilla. Ito my favorite drink, strawberry and hibiscus. Usually ito lang yung naman in-order ko pag nasa mga coffee shop. Yeah. Actually, it blends very well. Wow, sarap. Yeah. Yan, so again, let me introduce Sir Renz. Siya po yung may pakana ng Beyond Black Coffee. Paano nagsimula si Beyond Black Coffee? Yun nga sir, dati kasi akong nag-work sa isang sikat na coffee shop. Yun, may gusto akong ma-reach, kaso siguro hindi pa panahon para makuha yun. In God's time nga, yun, di ba? Agree. Marami din ako natutunan doon. Mga mga kaibigan, mga nagturo din sa akin. Yung mga marami akong mga mentor doon. So nagsimula si Beyond Black Coffee, sabi mo sa bahay niyo? Sa bahay po, noong October 11, sa aktong birthday ko. Sir, sa mga gustong mag-start ng business, ano yung mapapayo mo sa kanila? Advice siguro ano lang, dapat consistent lang, magsusuko. Kapag nandyan na kahit isa lang yung bumili, blessing pa rin yan. Di ba? Basta... Siklon na kaya ka sir? Kalala mo naman? Sir, oo. Makatay Totoo. Ako yung pasira, tuloy-tuloy lang. Diretso Order. lang yan. Order sir. Ayun. Tatrabaho mo na si Sir Renz. Yaman ha? Sarap pala nito. Spanish. What do you call it again? Spanish latte. Spanish latte. Actually, yung kanilang BBC tea din. Napaka-simple lang. Meron siyang sweetness at the same time yung lasang nasa yung tea. While we are here, tingnan pa natin tong Oreo nila. Right, so this is white mocha guys. Nga pala, while I'm here, ang pinaka-landmark natin actually, again, this is along MacArthur Highway. If you're coming from La Pieta, before ka makarating dun sa Rotonda, ang kaharap niya is yung Shakey's. Kung galing ka naman ng Balibago, going to Telabastagan, right after dun sa Rotonda, right side lang guys. Okay, let me try this one. Wow! Sir, nanya ini again? White mocha, sir. White mocha. Yaman ha. Actually, I like it because it's a little bit strong, a little bit bitter. Pampagising. While you're driving, ayun, kung inaantok ka, pull over mo na. Ayan. Huwag mong ipilit. Drink coffee. Yan, ha? Ano yan? Cup holder. Same time, binigyan din tayo ng tote bag. How thoughtful! So far guys, I've tasted tatlo. So this one, apat na ako? Apat. 1, 2, 3, 4. Wow! I attest, I agree. Actually sir, itong ketang Spanish mo, among the 4, yung top 1 ko. Ako yun. Good job. Since tatlo pa lang yung tinikman ko, itong kanilang house blend tea, yung kanilang BBC tea, na talagang tumatak sa akin. Invite natin yung mga viewers natin sa Where in Pampanga, sir. From Monday to Thursday, open kami ng 8 a.m. to 8 p.m. Then Friday to Sunday, 8 a.m. to 9 p.m. See you guys! Alright! Thank you sir, good job!